Ayan. Kukunin nyo na ba ito, ma'am? Kukunin nyo na, sir? Oo, kukunin na sana. Ayan. Oo. Ito pala yung magiging owner ng Aerox na Pearl White. Ayan, na-operate ni sir. So, shoutout sa kanila. Ma'am, ano pangalan nyo, ma'am? Joanna. Ma'am Joanna, shoutout. Tsaka sir Diyan. Sir Jan. Ayan. Congratulations sa bago nyong motor, sir. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Noxkin Vlog. Nandito pa rin tayo sa Yamaha 3S Guago, Pampanga para naman dito sa Yamaha Aerox S. Ito yung ABS na and keyless na rin yung kanyang ignition. So bihirang-bihira tayo makakita nito. Umpisa nakita natin na meron ng naka-reserve para dito, kaya congrats sa makakuha nitong unit na to, no? So ayan. Ito nga pala naka-liquid cooled na 4-stroke, single overhead cam, 4 valves, single cylinder, 155 cm. Ang bore stroke nito ay 58.0 by 58.7 mm. Compression ratio ay 11.6:1. Maximum horsepower ay 11.3 kilowatts at 8,000 RPM. Maximum torque naman ay 13.9 Nm at 6,500 RPM. Ang engine oil capacity ay 1 liter, fuel injected. Front tire na 110 by 80 by 14, tubeless na. At rear tire naman ay 140 by 70 by 14. Length, width and height na 1,980 mm by 700 mm by 1,150 mm. May seat height naman ito na 790 mm. Wheelbase ay 1,350 mm, ground clearance ay 145 mm, bigat naman ito ay nasa 124 kilograms, at meron siyang fuel tank capacity na 5.5 liters po. Ayan. Ito yung kanyang decals dito. Nakita natin na kulay red yung Mio, may red and white dito. Tapos ang kulay nga pala nito ay matte white, matte gray, no? Yan, makikita natin. Tapos dito na yung kanyang 155. Yan, may nahati na naman. Tapos yung BBA variable valve actuation, tsaka yung logo ng Yamaha dito, napaka ganda. So ang ganda po nung kanyang pagkaka white dito, mga kapatid. Pag nasinaga ng araw, meron pa siyang parang nagiging rainbow yung kulay nito. Yan, para siyang pearl white eh. Yan, tapos dito yung kulay gray niya. Yan, na matte din dito sa parang pa letter X na design niya dito. Tapos sa likod white ulit yan, tapos may decals na naman na gray dito. Tapos dito na yung kanyang liquid cool, no? Tapos kinagandahan, syempre ang Aerox naka-liquid cooled na yan, kaya ready talaga sa long ride. Then ayan yung muffler niya, naka upright position. Then meron siyang heat guard dito. Very sporty ang pormahan nitong Aerox, kaya marami din kumukuha talaga nito. Tapos
napakatulin din, no? Makita natin, napakaganda nung white. Tapos andito yung kanyang Mio Aerox S. Tapos meron ding decals yan dito, gray. Tapos parang matte black ang kulay, tapos red. Tapos yung S nya, tsaka yung Yamaha. Minimal lang din yung decals, no? Tapos ABS na nga. Then meron dito sa kanyang front na matte black, ito. Tapos andito na yung logo ng Yamaha. Then dito sa may head, hindi pa nakakabit yung visor. Ito yung visor naman. So ikakabit po yan kung kukunin na. So ganyan po yan. Tapos naka blue core engine, mga kapatid. Ito kanyang panel. So bubuksan natin. Gagamit tayo ng remote kasi keyless na nga po ito, no? So press lang natin. Pag umilaw daw, yun, mabilis pindutin, yan, ilaw yun. Tapos isang pindot, tas agad yun, lalabas na yung kanyang panel gauge. Fully digital, tas napakaganda, mga kapatid. Kulay blue yung kulay niya. Tas makapansin agad natin yung ABS niya dito na ilaw. Tapos andito yung fuel indicator, speedometer, odometer, tapos oras, ayan, meron siya. Then yung RPM, digital na rin yan. So kompleto na, mga kapatid. Andito naman yung sa signal light niya, no? Ito, no? Kung papailawin natin, try natin. Ayan. Tapos sa kabila, ayun naman. So maganda, mga kapatid, kabilaan yung kanyang signal. Tapos hindi ko alam kung meron pa ditong lumalabas yan. Ito naman yung logo niya sa loob na Yamaha. So napakaganda rin, mga kapatid. Meron din siyang stop and start system. Ito yung switch niya. So isang function yun or features na nagpapatipid sa gasolina kasi namamatay yung makina after 1 to 5 seconds, no? Para makatipid tayo sa gas consumption. Tapos meron din siyang hazard switch. Yan, tsaka bukasan ng ilaw. Then electric starter dito. Dito naman yung kanyang high and low, turn signal light, busina. Tapos meron siyang menu dito. Ito yung selection para sa may panel niya. Dito tayo pipindot, mga kapatid, sa kanyang switch dito. Then meron din tong brake lock. Yan, no? Pansin natin, ito yung style ng mga Yamaha, ng mga Mio. Yan, yung lock niya. Then balik tayo dito sa may harap. So nakita natin yung ilaw. Yan, nakabukas na yung ilaw niya. Napaganda talaga ng gawa ng Aerox dito sa kanyang park light na kulay white. Yan. Tapos yung headlight ay fully LED na rin. High and low niya, LED na yan. Tapos meron siya ditong parang hindi natin ano kung carbon finish ba ito eh. So maganda yung pagka-design niya dito eh. Yan. Tapos balik tayo dito. Ito na nga yung kanyang ignition, naka-keyless na yan. Nandiyan na yung pindutan ng seat, and then yung sa fuel, ang fuel capacity naman ay 5.5 liters. So dito naman yung kanyang fuel tank. So maganda na rin dahil hindi ka na bababa para magpagas, no? Tapos meron din yung Yamaha Motorcycle Connect, no? So isang magandang features din ng Yamaha ito. Tapos meron din siyang pocket dito. Ayan, makikita natin. Tapos meron din yung 12 volts na charger. Ngayon yung kagandahan dito, no? Yan yung mga features na nilalagay ng Yamaha ngayon. So napakaganda. Then pagdating naman dito sa kanyang upuan, napaka premium din ng pagkaka-design dito ng Mio Aerox, no? Ito, meron siyang finish dito. Bali parang two-tone ang style, pero magkakulay lang, magkaiba lang ng texture. Dito makinis, dito medyo magaspang, so makapit sa puwet natin to. Tapos meron siyang tatak dito na Aerox sa may bandang OBR naman, no? Tapos makinis din yun nandito. Ayan.
Dito naman sa taillight, LED na rin. Ayan, makikita natin yung ilaw niya. Ang signal naman nito ay halogen bulb. Tapos, pati yun nandito, meron siya ditong ilaw para sa plate holder. Tapos sa fender niya, yan, yung pagkakadesign, meron din siyang reflector dito. Then dito naman sa kanyang panggilid, ito, wala na rin siyang kickstarter. Tapos sa kanyang airbox, ito, napakalaki. Tapos maganda rin yung design niya. Nakalagay dito yung Yamaha Genuine Oil. Tapos naka-double shock pala sa likod, no? Meron din siyang side stand kill switch yan. Pagka binaba yung side stand, namamatay yung makina natin. Bali parang pinaka-kill switch niya. Then sa foot decks, eto, malapad din, no? Pwede natin dito hanggang dito ang ating paa. Tapos meron din siyang foot deck sa angkas. Ito naman, napipilip din siya na alloy. So ayan po yung ating maikling review para dito sa Mio Aerox S na ABS, no, and keyless na ngayong 2023. Sa mga gustong kumuha, meron pa ring available yan dito. So limited lang yung kulay white, kaya magpa-reserve na kayo dito sa Yamaha 3S para ma-avail nyo yung ganitong klase, no? Ayan po. So ipa-flash ko na lang yung kanyang price pati yung installment, ano. So ayan po, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.